So, for today's video ay mag-unbox po ako ng isa sa mga in-order namin sa Shopee. Ito po yung uso sa mga TikTokers ngayon. So, ito ang LED strip lights. So, ito po siya. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo kung anong ang laman or ano ang nasa loob nito. So, titignan natin kung kompleto ba siya. So, first is yung adapter niya. Tas, in-order ko siya ng ito po ay sa package na po ito lahat-lahat. So, nag-order ako ng tig-for 5. So, 10 meters lahat ng LED strip lights. Tas, yung remote control niya. Tas, yung control box niya. So, ang gagawin natin is i-install natin siya sa room namin. Tapos, ini-estimate lang namin na 10 meters lang lahat. So, ilalagay namin siya sa corner ng room. So, before namin siya isa-set up, i-connect muna namin siya at ita-try namin kung gagana ba talaga siya. Okay? So first, i-connect po siya. Ito po. I-connect po siya dito. Tapos, yung control box niya, i-connect po dito. At yung charger niya, kukonek po dito. So, pagkatapos po siyang makonect po lahat, is ikaw-connect po natin siya sa at so, dito po, pwede niyo po siyang i-change yung anong color na gusto niyo. Like, for example, if gusto niyo ng red, okay, so, red lang po ang ilaw. Tapos, to green po, green lang po. Tapos, blue, blue lang po. Tapos, may white siya, may W siya. Okay. So, ang W po pala is like, mix po lahat ng colors yung ilaw. Tapos, sa baba po ng red, may medyo orange po siya. So, ganito po siya. It's a combination po ng green at red. Okay. So, ganito. Okay. So, yung green naman po yung medyo yellow-green is blue and green. So, pwede nyo rin po siyang i-change kung anong gusto nyo na yung the way po siya na umiilaw. Okay. Ito po ay smooth. Ito po ay fade. Ito po ay strobe. At ito naman po ay flash. So, this time, i-install na po namin siya sa kwarto namin.